A few minutes later. Ay, Aldi Constantine. Hindi, nakatapis kayo, Mat. Hello, Jessica. Hi, hi.
Tali, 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 tali. Oh, si Takalay. Tawanan, tawanan ko yun. Timing kumandialog. The next day. Time check. 6:20. Dito kami sa tabi ng dagat. Papahangin. Good morning. Pahangin tayo dito sa dagat. Sana all. Delete ng gol. Atakay. Lagi lang.
dito yung hagdan. Balik na tayo dito sa room. Kain muna daw tayo. Kape-kape. Good morning, Sulen. Okay. Nandito na po yung breakfast namin. Ayun na, Ray, matinag dito na din eh. Breakfast mo dito. Breakfast. Anak, ajay. No? Anak. Kaya na eh. Buwan na natin. Kain na.